Hello guys! Welcome muli sa Noah's Garage. Kung bago ka sa aking channel, pakisuyo na mag-subscribe ka. So nakikita ninyo sa inyong mga screen ang 5 gadget na ginagamit ko. So bilang isang car geek, no, kung kayo ay mahilig din mag-DIY o mahilig kayong bumiyahe ng malalayo, kailangan meron kayong mga ganitong mga gadget. So ipapakita ko sa inyo sa isa ang mga gadget na ito at kung bakit dapat meron kayo ng mga gadget na ito. Okay? So, umpisahan natin dito sa jump starter natin. Yan. So, ano bang use na ito? So, ang use na ito ay kapag na-diskarga ang inyong sasakyan, so, hindi nyo na kailangang pang itulak yung inyong sasakyan kung manual transmission ng inyong sasakyan, no? Diba? Kapag na-diskarga ang baterya, tinutulak pa. Kapag automatic naman, ang ginagawa naman ng iba nagko-connect ng jumper. Pero ito ay power jump na, no? Yan, no? Ano siya, parang power bank siya, no? So, lalagyan siya nito ng mga clamp, no? Lalagyan niyo dito. Yan, tapos ito sa negative battery terminal, ito naman sa positive terminal. Ganun lang, lagay niyo lang yan, tapos start niyo yung engine. So, mag-i-start na yung engine ninyo. So, may time pa kayo para bumili ng bagong baterya. So, kailangan nyo ito, guys, no? Jump starter, no? Pero medyo may kamahalan ito sa market, no? Siguro may mabibili kayo sa online, no? 3,000. Pero ito, bili ko rito, medyo mahal ito eh. So, pili na lang kayo sa mga online shops na medyo mura. Okay? So, yan yung una. Yung ikalawa na papakita ko sa inyo yung ito. So itong OBD2 scanner na ito ay mumurahin lang din to pero hindi siya Bluetooth. Karamihan kasi ngayon sa online shop sa mabibili nyo ay wireless, no? Bluetooth siya. Kakabit nyo lang sa OBD port ninyo, sa sasakyan ninyo. Tapos may ida-download kayo na app sa inyong cellphone. Doon yung makikita, doon yung mariread yung mga codes, no? Yung vehicle information at marami pang iba. So, hindi ako expert dito sa paggamit ng OBD2, pero bakit ba kailangan ninyo ng OBD2 scanner? For example, merong check engine na umilaw sa inyong dashboard. Kailangan nyong mabasa kung anong problema ng sasakyan ninyo. Kasi may nadidetect yung ECU ninyo, yung computer ng sasakyan ninyo, na may mali doon sa system. Kaya kailangan nyo ng OBD scanner. No? Yung OBD scanner na yon, babasahin niya kung ano yung system error na yon sa inyong sasakyan at malalaman nyo kung ano yung mali. No, madadiagnose nyo ngayon. Okay? So, gagawa ko ng separate video para sa paggamit ng OBD2 scanner na ito. Okay? So, mura lang ito guys. Hindi ito mamurahin. Hindi ito mamahaling OBD2 scanner. Kayang-kaya nyo bumili ng ganitong scanner. Okay? So, yan yung ikalawa. Battery tester, no? So, ito ay electronic battery tester, no? Makita nyo dyan kung nakikita ninyo ba. Yan. Meron diyang full, medium, tsaka low. So, napakadaling intindihin. So, pagka kinabit natin ito, malalaman nyo kung powerful pa yung battery nyo, kung meron pang strong current yung baterya o wala na. No? So, try natin. Pakita ko sa inyo, ha? So, nandito tayo sa accent, no? So, ito, sa positive, ito naman sa negative. Okay? So, iilaw siya. Yan. So, nakita nyo ba? Yan. So, 12.7. So, maganda pa yung status ng ating baterya. Okay? So, simple lang yung use niya, pero napaka importante na meron din kayo ng ganito. Para alam niyo kung bumabiyahe kayo ng malayo, alam niyo pa kung meron pang
baterya o electricity yung inyong baterya, no? Kung may karga pa, no? Kung wala na, kung empty na siya o low, it's time na kailangan nyo na siyang palitan, no guys, no? So ganun lang. Yung ika-4 na gadget na ipapakita ko sa inyo ay ang digital multi-tester, no? Yan. So kanina may pinakita ko sa inyo, yung pangatlo, yung battery tester. Pwede rin yun yung gamitin ito sa battery, no? Itong multi-tester. Pero papakita ko sa inyo yun in a separate video, no? Kung paano mag-test ng baterya ng kotse using a multi-tester, no? So bakit ba napakahalaga na meron kayong multi-tester? Hindi naman kayo electrician, di ba? Kasi ang ating sasakyan ay punong-puno rin ng mga wires diyan, no? May mga circuit din diyan, electric circuit. So kailangan natin ng multi-tester para malaman kung meron bang current doon sa mga circuit na yon. For example, dun sa sensors, no? May current ba o wala? Sa mga bulb ng ilaw natin, may current ba kaya pundido? Di ba? Kaya kailangan natin ng multi-tester para malaman kung may kuryente ba na pumapasok dun sa mga parts na iyon, di ba? So, paano ba gamitin ang multi-tester na ito? Pakita ko sa inyo paano, sample lang. Pero hindi ako expert sa paggamit ng multi-tester, no? Try natin na dito sa baterya na ito. Okay? Try natin. So, ito yung test probes natin. Siyempre, yung black ay negative. Dito yan sa, sa common. Ayan. Lagay nyo sa common. Yung positive, yung pula, lalagay nyo sa volt ohms, no? Ayan, dito. Okay? Ayan. So, lagay natin sa direct current, no? Sa 20. Ayan. Backlight. Yes! Cute, di ba? Mumurahin lang to, guys, no? Pwede rin yung kayong bumili niyan. Kita nyo ba? Ano muna natin dito. Yan. So, ito yung ating baterya. Kulit ng baterya natin eh. Wait lang. Yan. .02 ano. Kaya 1.02 yan guys kasi itong baterya na ito ay palyado na to, no? Wala na tong karga, no? Nagamit ko na to eh. Yan. Pero kung bago ito, nasa 12 yan. 12 volts yan. Pag binaliktad nyo yan, negative lang ang lalabas. Di ba? Negative lang siya. Kita nyo ba? Yan. Okay? So, ganun lang mag-test ng baterya ng multi-tester. Okay guys, bukod pa dun sa separate video na gagawin natin paano i-test ang baterya using a multi-tester, gagamitin din natin itong multi-tester na ito sa pag-test ng ating coolant temperature sensor ng Montero Sports natin. Kaya abangan nyo yun guys, ano? Kung paano i-test, i-diagnose ang inyong coolant temperature sensor. Okay? So, ganun lang gumamit ng multi-tester, no? So, itong multi-tester na to, mura lang to guys, no? Wala pang 400 pesos yan. Okay, digital pa siya. So, yung last na gadget natin ay itong tire inflator, no? Yan, Infinite. So, nabili ko to online, no? Maganda mga reviews na ito, kaya ito ang pinili ko. Tsaka, hindi siya ganun kamahalan. So, makita ninyo, meron siyang PSI, no? Yun yung unit niya, yung pula. Yan. Ayon sa mga review, ito ay kayang mag-inflate ng gulong hanggang 35 PSI within 4 to 5 minutes ata. Kalimutan ko na yung nabasa ko, pero mabilis, no? So, powerful siya, no? Pwede siya sa mga SUV, pickup. Siyempre, pwede rin sa mga malilit na sasakyan tulad ng Hyundai Accent, Corolla, Vios, di ba? At meron siyang emergency LED light. Okay? So, isa sa mga dapat nyong i-keep sa inyong sasakyan for emergency purposes. So, kung meron kayong mga bola, no, pang basketball, meron din itong mga pin. Yan. Extra pins, no? Kung meron kayong portable na swimming pool, no? Anong tawag doon? Swimming pool tawag doon.
pwede rin ito, no? Para makapag-inflate. So 12 DC socket ito. Ayan. So tamang-tama ito sa Montero kasi sa Montero, tatlo ang socket dyan. Isa sa likuran, isa dun sa center console, at isa dun sa dashboard. Okay? So hindi kayo maubusan ng socket kung ang sasakyan nyo ay Montero. Okay? So kapag magamit ko to, na flat yung aking gulong, nagawa ko ng separate video para dito, no? Review natin itong Infinite na ito. Okay? So hindi ko pa siya nagagamit, kadarating lang nitong product na ito. So kapag magamit ko siya, bibigyan ko kayo ng magandang review ng product na ito. Okay guys? Okay guys, yan yung 5 gadget na dapat meron kayo as a DIY geek. Ano? So kung hilig nyo magbutingting ng inyong sasakyan, hilig nyo na kayo mismo ang nagme-maintain ng inyong sasakyan, dapat meron kayong mga gadget na iyan. Okay? So kung may nalimutan ako, gusto nyong idagdag, pakisuyo na i-comment ninyo sa baba. Okay guys? So kung natuto kayo, nagustuhan ninyo yung video na ito, pakisuyo na i-like ang video na ito, no? Mag-subscribe kayo, ganun din, pakiclick yung bell icon. Maraming salamat sa panonood. Sa ulitin!